Kahapon nang muling isinailalim sa refresher course ang 3 canine dogs ng Legazpi Search and Rescue Detection Dog Organization o Lizardo. Unang isinalang sa live search course ang 4 na taong gulang na si Toby, isang German Shepherd. Sa 4 na kahon na nagsisilbing mga dummies, kailangan niyang mahanap ang kahon na may nakatagong tao. Isa-isa niya itong inamoy. Ilang segundo lamang, umupo si Toby sa tabi ng ikatlong kahon. Agad namang lumapit ang kanyang handler at kinumpirmang tama ang napilin Toby. Kasunod nito ay isinabak naman si Toby sa retrieval of blood search kung saan kailangan niyang mahanap ang ikinubling dugo sa 4 na pagpipili ang paso. Ilang segundo lamang ay natuntun din agad ni Toby ang tamang paso. Si Toby ay isa lamang sa 4 na trained canine dogs ng Lizardo na isang community-based force multiplier for canine unit ng pamahalaang lokal ng Legazpi. Ayon kay Zandro Betsaida, ang team leader ng organisasyon, linggo-linggo nilang isinasailalim sa training ang kanilang canine dogs para ma-refresh ang skills ng mga ito at maging malapit pa sa kanilang handlers. Ginagawa natin, dinedevelop natin yung ball drive, doon tayo nagsisimula. Dinedevelop natin yung ball drive, i-convert natin sa blood, saka sa buhay. Para, kumbaga yung ginagawa niya sa bola, na mahanap yung bola, pag na-convert na natin yung sa dugo na ang hanapin niya or patay, or sa buhay naman, ganun din po. Katuwang naman dito ng Lizardo ang Legazpi City Veterinary Office. Ayon kay Dr. Emmanuel Estepona, ang aktibidad ay bahagi lamang ng paghahanda ng lokal na pamahalaan sa anumang posibleng maganap na sakuna. The Lizardo has been in action last Crestin, 1 year na po, together with the national government canine forces like the Bureau of Fires and the Coast Guard. And right now, alam niyo po, nakikita ko po sa news na very sad nga na dumadami pong disaster. And we always want to be one step ahead of every disaster. That's why with the canine, kaya po natin mag-save and protect life. Dahil naman sa ipinamamalas na galing ng canine dogs sa mga disaster operation, hinikayat din ng naturang opisina ang mga barangay sa lungsod na dumalo sa kanilang booth camp for a better pet program. Ang focus po natin is to strengthen the master and pet relationship para po magkaroon po ng magandang relations yung dog owners and ma-enjoy po owning their dogs and to prevent abandonment, which is an animal welfare act violation. So that's why dapat mahalin po natin. Magkaroon po tayo ng magandang relationship, yung master and pet relationship sa pets, para yung lahat na benefits can be utilized. Plano namang ibaba ng opisina ang Lizardo training sa mga barangay sa Legazpi, partikular na sa mga disaster-prone areas sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.